with my baby. Okay guys, while nagpa-cleaning kami ng room, so dito muna kami sa Dendelutan, nag-smoothie. Pagbalik namin, sana okay na yun. Bye guys! Okay. Okay, come here. Come on, let's go. This is our room. What's up guys? Mami MG here and welcome back to my channel. Okay guys, ang gusto ko lang i-share sa inyo ang place kung saan kami nagstay ng anak ko. Super nice siya, mini suites, tamang-tama lang sa amin. Actually, pangalawang place na namin to dito sa Manila kasi nga yung first place is condo siya. Kaya lang ayaw ko siya at ayaw siya ng asawa kasi hindi naman yun ang binayaran namin. Okay, so let's jump to the video. Little clips lang po ito para updates lang po sa inyo. Okay, bye. Guys, please, if you're new to my channel, please subscribe now for more upcoming videos and para sa future videos na pagsasamahan natin. Okay, moms, mga besties, bye! See you sa next video. Toilet, ang laki. Sliding door lang naman. High socks. Mirror. Hi, baby ko. Yan. Ito yung bed. Hi sa anak ko. Kumakain na siya, guys. Pinakain ko siya para hindi siya umiyak. Ayan, ito yung pinakagusto ko dito, guys. Ang tataas ng tower. Ayan. May pool, pero hindi available ang pool. As you can see, ang dumi niya. Ayan. Ito yun. Ang ganda ng mirror, pero ang dumi kasi kinamay ni Kai. Okay. Hi, baby! Oops. Ayan. Medyo madumi ang desk namin. Pagkain. Gamit. Okay, so yun lang guys. I hope you subscribe my feed.